Isang mapagpalang gabi sa atin lahat mga kaspero. Ngayon night spear fishing muna tayo, gawa ng medyo nakakamiss din mamana ng gabi. Kaya yung spot natin ngayon, dito tayo mag-uumpisa sa Puka Beach. At dalawa lang kami ni Master X, yung sisisid, at si Master Danny yung magbabantay, gawa ng medyo masama yung pakiramdam ni Master Danny, kaya siya lang yung nagbantay sa taas. At pagdating nga natin dito sa spot, ayan yung gamit nating pana, yung gawa pa rin ni Master X dati, yung handmade lang, and yung trigger local lang yan na ginawa namin. At yung hunting natin ngayon, yung mga canoping o mga snapper, dahil medyo malakas yung agos. Kaya dito nag-umpisa kami around 10 meters, at ito yung nagpakita na guinamano na isda natin sa gabing ito, isang lapu-lapu. At tinira ko kahit malayo kung tatamaan, at ayun, tinamaan naman. At medyo may kaliitan nga lang, mga 3 grams lang ito. At sumisid ako dito sa gilid na part, at meron akong napansin pagkailaw ko, ito agad yung nagpakita, yung isang titan o trigger fish. At papunta na sana ito sa butas niya, ngunit naharangan natin, kaya dali siya mga kaspero. Ang laki nito, sarap nito pang ihaw. Ito yung ikalawang isda natin sa gabing ito. Nagpatangay pa tayo sa agos dahil malakas talaga, kaya ito yung nagpakita, isang emperor. Pag malakas talaga yung agos mga kaspero, kalimitang lumalabas itong mga emperor dahil sumasalubong sila sa agos. At ayun, pagsisid natin muli, nakakita tayo ng isang emperor ulit, kaya hindi na tayo nagdalawang isip na panain dahil good size na rin ito. Pag nakapana tayo ng 2 piraso, mga 1 kilo na rin, kaya goods na rin dahil 280 yung kilo nito dito sa amin. At ito, nakita ulit tayo, kaya pinana ko ulit mga kaspero. Yung lalim ng pinapanaan natin ngayong gabi, around 15 to 16 meters lang mga kaspero. At may agos, kaya labas itong mga magagandang klaseng isda. At ito yung nagpakita, isang malaking labahita o kumay kung tawagin dito sa amin mga kaspero. Ang laki nito. Ayun, hindi natin napuruhan, kaya ayun, tinusok-tusok ko ng bayoneta natin, ngunit hindi tinatablan. Yung laki nito umabot ng 2.5 kilos. Sulit. Ang kilo pala nito dito sa amin mga kaspero, 280 rin. Masarap din kasi itong mga kaspero ihawin. At pagkailaw ko, kalagitnaan pa lang, merong isang long-nose emperor, kaya dali-dali kong hinabol para panahin ito, dahil sa sobrang lakas ng agos nadadala tayo at baka hindi natin mahuli. Kaya pinana ko na, hindi ko na tinansya kung saan tatamaan, basta matira ko siya mga kaspero. At ito, umabot rin ito ng 1.7 kilos. 280 rin yung kilo ng long-nose emperor mga kaspero. At dito naghahanap ako, at dito na pala sa harap ko yung isang snapper ulit o emperor fish. At ito, dinali na natin. Halos mga first class yung mga nahuhuli natin sa gabi. Ito yung kagandahan, pag walang buwan, lalabas talaga yung mga gandang klaseng isda. At ito, 2 pirasong samaral, hindi pa natamaan mga kaspero. Yung natamaan, bato pa. Kaya ito, hinabol ko yung isa para tusukin, sinalubong ko yung agos. Ngunit nung pagkatusok natin, hindi pa rin tinamaan. Talagang hindi talaga sila magpapahuli mga kaspero. Okay lang yan, babalikan na lang natin sa susunod na araw pag nag-night dive ulit tayo. At medyo natangay na tayo ng agos. Dito na tayo sa part ng ilig-iligan. At ito yung nagpakita, isang malaking emperor. Kaya na-stone shot natin at hindi na nakalaban mga kaspero. Umabot din ito ng mga 9 grams o 8 grams, kaya sulit na yung mga huli natin ngayong gabi. Mamahaling isda. At pagkasisid ko, eto, headshot din mga kaspero. Kaso lang nung tiningnan ko, parang daplis, kaya tinusok ko, yun, pumalag hanggang sa nakawala mga kaspero. Kaya inalawan ko lang, at
naubusan na tayo ng hangin kaya bumalik na lang tayo sa taas. Tinusok ko pa, ngunit hindi pa rin magpapahuli. Ginawa ko, bumalik na lang ako sa taas para magpahinga. At pagbalik ko, ayun, nakita ko pa, swerte talaga. Kaya wala nang kawala mga kaspero, huli na siya. Yung 2 piraso na huli natin ay malalaki na mga kaspero. Bihira lang kasi lumaki itong mga ganitong klase na mga snappers o emperor. At ito yung unang paangat natin mga kaspero na isda. Halos mga first class. Ayan, lahat yan 280 maliban sa pakul o triggerfish. Yung kilo ng triggerfish 180 mga kaspero. Siguro yung mga nahuli natin lahat umabot yan ng mga 8 kilos sa unang paangat mga kaspero. At sumisid muli kami ni Master X. Lumipat kami ng ibang spot dahil dito sa part ng Ilig-Iligan ay lumakas na yung alon. At hindi na nga ako nakapag-video ng pangalawang sisid natin, gawa ng malalim yung sinisisid natin at sobrang lakas ng agos. Hindi na ako makaporma kaya ayan, halos mapuno namin ni Master X yung styro. Bukas surahan yari ka bukas. Surahan ulit. Right. Puno na tubig mga kaspero. Dalawang taong nag-dive. Yan mga puno yan. Marami lang talagang tubig. Good morning mga kaspero. Punta tayo dun sa pwesto kasi magbebenta tayo ng isda. Right. And good morning mga kaspero. May bumibili na ng isda. Yan, meron tayong foreigner na bumili. Is this snapper too? No. Yeah, yeah. Yeah? Same. Like. Morning. Hello. Yeah. Oh, this is two snapper, yeah? I will take this too. Yeah? Only two? Ayan yung bibili niya. Snapper. Yeah, one. Like, how much it is like for the. You told me like 301 kilo? Yeah. Oh, yeah. At habang nagbibenta tayo, shoutout sa ating mga latest na nag-comment na magpapa-shoutout mga kaspero. Shoutout sa kay Lucasi, ayan, na nakasama natin dito sa Boracay dati. Merong YouTube channel yan, support natin. Lucasi. Ulit kay Father and Son, Fishing TV, shoutout. Batang Samar, Pablo Luisito, Pabol ng Puerto Palawan, shoutout. Kay Role Bechok, ayan, shoutout. Kay Bombay Cordvela from Payuduran Albay, ayan. Kay Ronnie Alpas ng Antipolo Albay. And then kay Raymark Tante ng Belguin Jabonga, ayan, shout out. Kay Delwin Nano Bintal Mindoro sa Musi Sintino family, ayan. Kay Queen Noxoblero ng Cebu City, shout out. Kay Maricel Mari ng Leonidoy Rosario La Union. And then kay Jones Peregrina, ayan, ng Kada Casino, tropang VIP. Kay Red Eye Pablo Alaw ng Paranaque City. Kay Austin Jake na Boma, ayan, shout out. Joseph Jani Butuan City, Agusan del Norte, ayan, shout out po. Kay Tuturams Official and sa family. Kay Ibibing, shout out. And then kay Sis Rabling, LC Tanilon ng Davao City, Alberto Gorapo, ayan. And then kay Alejandro Beliegas, shoutout po sa inyong lahat mga kaspero. Dan? Ha? Ilang kilo? Dan pila noy. Ilang kilo?
Pugit. Namin ko taro magbili o ano eh. Iba ito na dalagat. Chinilas pakibahan no? May punta ko nga na dimpos lang eh. Uy mo ni. May sulod paro.